Isa sa mga pinakakaawa-awa noong panahon ng mahigpit na quarantine period sa bansa ay ang mga nasa transport sector. Sa pagpasok ng taong 2021 dito sa Central Luzon, nasa 90% sa mga public utility vehicle ang operational na ayon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Region 3. Ang itinuturing na mass transportation sa 7 probinsya sa Region 3 na ang Public Utility Jeepney o PUJ nasa higit 27,000 na ang nakabalik sa kalsada. Bukod dito ay ang pagbabalik operasyon ng nasa 150 taxi, 84 na Transport Vehicle Network Service o TNVS, gaya ng Grab, 857 na bus, 9 na P2P bus, 509 na UV Express at 20 UV Express na Class 3 at 205 modernized PUJ. Ayon kay Confederation of Passenger Transport for Central Luzon Chair Danilo Yumol, nakabawi na kahit papaano ang mga nasa transport group sa Central Luzon sa unang quarter ng 2021. Ngunit ang nagiging kaawa-awa pa rin umano ay ang mga tsuper ng jeep sa National Capital Region na hindi pinahihintulutang makapamasyada. Kung kami, siyempre, hindi naman kami puro tira lang sa LTFRB o sa gobyerno. Ito naman yung sinasabi ni Tony Magtoto na karamihan dito sa Region 3 halos nakakabiyahe na. Ang malaking problema ko lang talaga NCR kasi may meeting ako nung minsan sa NCR, talagang lalo na yung biyaheng Pasay Road. Talagang kahit isa wala pang nakakabiyahe. Sinabi ni Yumul na bagamat nakahihigit ang buhay ng mga nasa probinsya tulad ng mga operator ng jeep kaysa sa mga operator sa NCR, patuloy pa rin umano silang nananawagan sa suporta ng mga lokal na pamahalaan at LTFRB sa ambag na ayuda sa disinfection sa mga terminal. Kung ipapasa umano kasi sa gastusin ng mga tsuper ng jeep ito, baka halos break-even na lamang ang kita ng mga operator. Sila na mismo magsasabi, nakikiusap sila kay Chairman Lee, di ba? Sabay-sabay na babangon. Ang transportation katuwang sa pagbangon ng ekonomiya. Yeah. Wala na nga makain, walang ayuda. Yun na lang ang problema natin. Pero the rest, lalo na yung Region 3 na agapan natin kasi Bali, pinakinggan yung... Pwede ko sabihin, ilang porsyento na tumatakbo sa... Kung titignan natin yan, do hindi pa naman 100%, nasa 90% na nakakatakbo na lahat. Ngayon yung iba, choice na lang nila dahil yung kita, 200, 300, kung minsan break-even, sila lang nagdidesisyon na hindi na lumalabas. Paulo G. Santos, CLTV News.